Guys, good morning. August 21 natin. Jack Lamatid Farm ini. Jata iban nyok. Man burbur tayo, man tinong burbur ja. Kaya saluyot niya. Jalari kino. Trabador dito tadig. Bago harap mo. Baka saluyot. Pero may kangkong daw dito, sabi ni Diana. Ayun. Yan o. Kintoy para sinigang. Yan mother. Bali iya. Kaso bigis. Kinahan limpyo. Yan. Pali ng ladman na ani. Bali. Single handed tayo guys. Katon igaton tayo. Hup. Lambot nito. Ayos sarap to. Bali susungod to. Malagman abak may bangus katon. Ano desit labas na ala. Ayan guys. Pili na ani. Nanti maraming saluyot. Thanks to Dayan, mayroon siyang information na sinabi dito pala yun. Ayun. Tataba. Yun. Ganda dito guys yung mga pananim. Yan nakuha ko. Hindi na yan siguro. Yun, napakan ko na. Magaganda dito. Ito pala yung sinasabi nila maganda yung sa farm na kangkong. Ayan, okay na to. Marami na to. This is enough. Yung sabaw yun, sarap pag sabaw eh. Harap pa tayo pero maganda tayo magtanim doon ha. Transfer ko kaya yung iba doon. Wow. Kakalatkat. Lumog. Oh yes. Ayan guys, over there. Okay na, bunot ng bunot. Pitas ng pitas. Okay guys, let's go. Yan tayo. Happy na si mother nito. Ayan. Yan ang aking nakuha guys. Sasabihin na tayo. Good morning. Bye bye. Love you all.